Tandaan, kapag ikaw ay nakatira sa talagang danger zone, lumikas sa unang anunsyo pa lang ng PBOX ng LGU. Kapag malapit sa isang bulkan ngunit nasa labas ng danger zone, magsuot ng mga mahahabang damit, antipara at gas mask habang lumilikas para mabawasan ang epekto ng abo. Lumikas agad kapag pinayuhan ng mga otoridad. Maganda na may emergency survival kit tulad ng mga delata at pagkaing madaling lutuin, tubig, battery, power radio, mga flashlight at battery. Planuhin kasama ang iyong pamilya kung paano kayo makakontak sa isa't isa sakaling kahiwalay kayo sa oras na pumutok ang bulkan. Kapag hindi makapag-evacuate, manatili sa loob ng bahay at isara ang lahat ng mga bintana, pinto, maging alisto sa mga madlad o mabilis na pag-agos ng mainit na laba. So ayan, maging alerto tayo mga kapatid sa mga naranasan ngayon dito sa Taal Volcano. So dapat nga mag-ano na tayo, lumikas na tayo kasi nasa level 4 na tayo ngayon. So ingat-ingat kayo dyan, mga malapit dyan sa zone ng mas maganda 8 kilometer zone. Nakalikas na kayo dyan sa malapit sa crater ng bulkan. So ayun, so maging I am ready tayo lagi kapag dumarating yung mga kalamidad na ganyan. So let's pray for everyone's safety. Lagi natin tatandaan yan. Ano ka dyan?